Okay, mga tagsa, nandito naman kami, sumurisuroy kami dito sa mga mungkayo ba, kinani Emily Hinlo. Kasama ko dito yung mga ulit-ulit sa mga klasik-klasik. Ito yung isa oh. Ito sila. Ito yung si papakita ng tato para Magpapadila kayo, magpapadila kayo. Mga kasama ko mga tagsa, ito. Oh, ito patanga-tanga lang yan sila mga tagsa, pero klasiklado yan tagsa. Ito rin sila, ito. Sila. Dabnor. At saka ito sa VR si Sir Mike. Ipipicture ko yung kanyang motor-motor mga tagsa ba yung Kiwi Superlight. Kiwi Superlight na nauuna pa sa Kiwi 152. Kita yung kutsa mga parang birago na hindi mo kita magkakasuya ba. Ito ngayon siya tagsa. Mapakilala ko na yung mga maldita ha. Ito. Oh. Kita ito. Basa niyo ito maldita to. Bakit maldita to? Sir, lika rito sir. Dumuol ka. Kalagot ng layo ka ba? Ito pala si Sir. Ito yung tagiyan ito ha. Ito yung tagiyan ito. Kasabot kayo. Tagiyan ito. So, bakit maldita yung nilagay dito sir? Bakit ganyan? Kasi ang dating owner tatlong beses na nadisgrasya dito. Kaya parang lalo na pag merong angkas na babae, kaya tinawag niya na maldita. Baka madiskaril to ano, pag sasakay yung mga babae madidisgrasya. Silulusot sila itong mga kiwi niya kaya nadidisgrasya. Babae pala yan. Buti na lang itong pangalawang owner, hindi ganun ba, no? Hindi ba ganyan sir? Kaya ginawang single seater. Kaya ginawa, tingnan nyo mga tagsa. Ito, mga tagsa, popsicles. Single seater na po siya ha. Tingnan nyo, papag sa malayo. Tingnan natin sa malayo. Kita, parang Harley Davidson. Sir, saan mo ito kinopya yung concept nito sir? Pag-revise mo nito. Ang concept is mostly sa Indian Scout Bomber. Okay, sa Indian Scout Bomber kinuha niya po ang concept ng kanyang motor. So, tingnan natin mga katagsa ha, mga katagsa, kung gaano talaga kadabis itong Kiwi, ano to sir? Anong Superlight 200. Okay, alam natin maraming gumawas-gawas ngayon ng mga Kiwi yung mga 152 no? Pero ito yung nauna since 2000, ano yan sir? 2016. Lumabas na ito ha, gumawas-gawas na ito. Nagdagandagan na ito sa mga highway, mga tagsa ha. Yan mga manubila, okay. Itong monobila pala tagsa. Ito talaga itong ginawa to sir o daan-daan na to dito. Pinagawa sa sa Route 75. Pinagawa sa Route 75. Sino gumagawa? Yamat Customs. Ito yung mga yung baga-baga yung nawong ha. Sumali-sali sa aking mga picture-picture ha. So yan. Buti, salamat tayo ni Sir Mike kasi pinapicture yung bike ba, sinisipyatan ko ito kanina kasi nakakasuya ba? Nakalakot lang dito ito ba? Tarang mga pick-up. Nag-rides kami kanina, parang sinisilip-silip ng mga tao ba? Kala nila kung anong motor. Pero artista yung nagkasakay ha, si Sir Mike yun. Taga-Tagum City, Sir Mike. Sir Mike. Ano pangalan mo sir? Mike Maynantay. Okay. Black Riders. Black Riders. Siya yung isa. Sekretary po siya sa Black Riders dito sa Pilipinas. Ha? Sabot-sabot kayo? Davao chapter ha? Na. Ito, tingnan nyo. Parang bakit ka parang ito pa rin. Tagsa. Nalalagot kasi ako makita ng mga itong motor ba? Ito mga ganito tagsa kasi tingnan mo. Nakakasuya ba? Ito, sir. Yung kanyang parludo, sir. Pinutol na to, sir. Pinutol na to? Nakaputol na siya, 140. Huwag mong pa pandarandarin dito, ha? Palakot-lakot na dito. Ito pala, si sir, no? Drive na na-scrambler, ha? Okay, dito tayo sa kabila para makita-kita yun talaga ito ba? Tingnan nyo mga taga-tagsa. Ito, Ganyan kahamis-hamis ng mga motor. Dalawa na ba, sir? Dispensing mo ba yung dispensing mo? Tinood na ba ito, sir? Yung dalawa na tamutso niya, sir? Dalawang exhaust pipe, pero isa lang yung dalawa yung exhaust pipe niya ito. Dalawa. Nagtatapad ha, nagtatapad yung dalawa. I-happy natin, dalawa. Pero isa lang yung Yung pangatlo. Ito, sir. Anong tawag ito, sir? Dito?
Ano? Pwede ka rito. Exhaust lang di ba? Oh, exhaust. Exhaust pipe niya. Pipe sa Oh, dalawa. pipe. Single exhaust pipe. Single exhaust. Single Exhaust. exhaust Dual canister. dual canister. Yun ha? Single exhaust dual canister ha? Canister. Okay. Mabasa ka na dyan. Basa na ako. Bahala na mabasa ako, mga ulaw-ulawan ako dito. Basta ma-picture ko lang tong siklat-siklatan ko si Maldita Ang ba. pagkakabuhat sa buhok ko ba? Pagkabulak ba? Ano na tong ganyan yan? Sir, saan mo to nabili sir? Ito sir. Ito yung napagkagupo-gapo na parang bago gagmay. Shopee. Sabihin mo lang, salamat Shopee. Alright. Nabili po to sa Shopee. Salamat Shopee. Salamat Shopee ha. Itong bag-bag ng binutang-butang nito sa Maglasada kasi kanyang Lazada. kiwi Iba ha. yung order mo, iba yung Sir, dumating. may tanong ako sir, sir. Huwag kang mahiya. Basa ka dito sir, dito tayo sir. Ito sir. Ano bang mga guides, tips mo para sa mga gustong magpagkabili ng mga classic dyan? Mas maganda na piliin yung yung mas luma. Luma. Tapos mas maganda sa ikanan. Second hand, Para okay. hindi masyadong Para tested na po yung maluma na talaga, second hand or triple hand ha. Marami dun. Tumili kayo, tumili. Okay. Kaya nga, ito yung binili ko. Magkano to sir? Nung nilabas to sa merkado sir? nasa 80,000. 80,000 Cash. yung SRP niya talaga. Okay, cash siya. 80,000 sa ngayon 2020 parang nawala na po siya. Peace out na. Miss out na po siya. Mahirapan na tayo makahanap ng ganitong style ng motor. Kiwi Light Super Light 200. Ito po ha. Pero meron yung bagong lumabas ngayon yung Kiwi 152. Yung mga bago yun, mga marami-rami rin, mga sikat-sikat din yung mga gagmay-gagmay pa nito ba. Pero ito talaga nakakadabis, nakaka-click-click sa aking mata. Napakanindot-nindot talaga ba, mga paps. Pero bagong lahat paps. Shout out ka sa mga kilala mo paps. Shoutout sa Black Riders MC Davao Philippines, tapos Dabnor Classics Motorcycle Society. Right, around 75. Okay, shout out din ha. At saka kayo nagpapa-shout out sa akin yung comment dyan ha. Sa last kayo shout out ha. Gunit-gunit nyo mga cellphone nyo. Surot nyo ba? Nakalagot kayo. Okay ha? At paps, bye-bye na po. At saka sama sa sinabi ko, Paps, si Mike, may nantay ng Black Riders. Black Riders. Pero bago lahat pa, subscribe kayo kapsa. Kaya mga subscribers nyo dyan, tiplokin mo dyan dyan. At saka yung kiling-kiling natin ha. Huwag kalimutan ha, subscribe ha. Subscribe ha. Subscribers. Bye bye.